tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. "19 years old pa lang ako. Pero 10 na ang body count ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Kiara. And this is my secret file. Bata pa ako. Mabait. Responsable. Pero sobrang naive. By the way, taga Cebu po ako. Year 2021, 16 years old pa lang ako. And at that time, naisuko ko na ang pagkababae ko. Pero hindi dahil gusto ko, kundi dahil kinonsensya ko ng isang lalaki. Noong May 2021, nilagnat ako. COVID time noon. Kailangan kong magkulong sa kwarto. Kaya dinadalhan lang ako ng pagkain ng mama at kapatid ko. Pero may isang lalaking palihim na bumibisita. Bakit patago? Kasi walang may alam sa amin. Una, ayaw siya ng pamilya ko. Pangalawa, may girlfriend siya. At ang masaklap, girlfriend niya ang best friend ko. Well, bago kayo humusga ha, matagal na kaming nag-uusap bago pa naging sila ng best friend ko. Ang akala ko pa nga, ginamit lang niya yung best friend ko para hindi kami mahalata. Tapos bumibisita siya gabi-gabi. Dumadaan siya sa likod ng bahay namin, umaakyat sa bintana ng kwarto ko para lang makita ako. Unang bisita niya, kwentuhan lang kami hanggang 11 p.m. Nakatulog kami. Nagising ng 4:00 ng madaling araw. Pangalawang beses na dumalaw siya, doon na siya nagsimulang magpakasenti. Sige na, please. Di mo siguro ako mahal. Iyon yung mga salitang binitiwan niya sa akin. Alam mo na, gusto niyang makuha yung V-card ko. At dahil bata ako, people pleaser din, napa-oo ako. At hindi lang yun nangyari ng isang beses. Naulit pa sa mga sumunod niyang pagdalaw. Natigil lang kami nang mabuko na kami ng pamilya ko. At ang masakit, hindi man lang naging kami. Then year 2022, nagka-boyfriend ako, LDR. Nasa province siya. Ako naman nasa city nag-aaral. Syempre, city life, bar, tropa, at hindi ko naman maitatangging na-impluwensyahan ako. Birthday ko noon, nag-bar kami ng mga kaibigan ko. May tropa yung isang guy at sa akin siya napunta.
Dahil lasing ako, napadpad kami sa lodge sa tapat ng bar. At dahil nga sa takot kong humindi, napapayag na naman ako. One room, madilim, wala nang hiyaan, bakbakan. Pero alam mo, grabe yung pagsisisi ko sa ginawa ko. But life must go on. Pag-uwi ko sa probinsya namin para sa New Year, nagkita kami ng boyfriend ko. Sa amin siya tumuloy. At nung nagyakapan kami, tinanong niya ako kung okay lang ba ako. Then the next question he asked me, okay lang ba kung may mangyari sa amin? And dahil sa guilt ko, pumayag ako. Sino bang hindi magigilty, no? Yung isang lalaki nga, na isang beses ko lang nakilala, nagalaw na ako. Tapos itong boyfriend ko, 5 months na, aayaw pa ako. So it happened. Kaya lang, ayun, hindi rin nag-work. Then, year 2023. Umattend ako ng debut ng kaibigan ko. May nakilala akong pinsan niya. Naging close kami. Kwentuhan, movie marathon, at may nangyari ulit. Alam nyo, DJ Rocky and DJ Jello, ako yung babae na hopeful. Yung may daladala akong mindset na, baka naman mag-work. Baka mag-work. Pinapinky swear ko pa nga siya na hindi niya ako sasaktan. Dahil ayoko na maulit ang nangyari nung birthday ko. Pero ang ending, nalaman ko, mahal pa pala niya yung ex niya. Nasaktan ako ng sobra dun. Rejection after rejection. Or disappointment after disappointment. Dahil doon 5 months, hindi ako kumausap ng ibang lalaki. Bukod sa boy best friend ko. Sa kanya buong buo ang tiwala ko. Then one time, nagkayayaan kaming mag-inuman. At bigla siyang nag-confess na gusto niya raw ako dati pa. Pero naunahan siya ng kaibigan niya. Yung kaibigan niya naging suitor ko dati. Pero pinatigil ko. So after niya mag-confess, hindi naman ako na-awkward. Kasi gusto ko rin siya. And yes, may nangyari sa amin ng boy best friend ko. Dahil na naman sa mindset ko na baka mag-work ito. Pero sabi nga nila, life is full of surprises. Dahil may nalaman ako na ikinabigla ko. Mahal pa rin pala ng boy best friend ko ang ex niya. Subok ya. Pero hindi naman natapos yung quote-unquote relationship namin. Naging magfubo kami for 4 months. Natigil lang yun nung na-realize ko na wala na talaga akong aasahan sa kanya. Na wala na itong patutunguhan. At dahil sa galit na meron ako, in-entertain ko yung pinsan niya. Yung matagal lang nangungulit sa akin. So, may nangyari ulit. Then na-issue kami. Tapos, sabi niya itigil na namin. I was so devastated. Nakailan na ako. Then August 2024. Bigla na nung balik.
Etong guy na to. Nagpatuloy ang usapan namin. Pinakilala niya ako sa mama niya. Kinabahan ako. Unang punta ko, formal naman. Pero sa pangalawang punta ko, dun may nangyari na. Pumayag ako kasi akala ko kaya ko. Pinatulan ko lang naman because galit na galit pa rin ako doon sa boy best friend ko. Tinry ko naman siyang mahalin. At nagustuhan ko din yung mom niya. Pero wala talaga eh. Hindi sapat yun para magstay ako. So I needed to move forward. October 2024, pinakilala na naman ako ng kaibigan ko sa tropa ng jowa niya. Inuman ulit. Check-in na naman. Gentleman, mabait, pero hindi ko agad nakitang red flag pala. May nangyari. At syempre, akala ko baka ito na talaga. But then after 4 weeks, biglang, "Happy 4 years, my love." Abay, kabit pala ako. Broken-hearted ako. Then sabi nung friend ko, "Tanggapin mo na lang yun. Sabayan mo na lang." Then sabi ko, "Ayoko na sa binibigay mo." Then may pinakilala siyang iba. Medyo na-attach ako dun sa bago niyang pinakilala. 2 weeks pa lang, in love na ako. Then sabi niya, mabait yan. Last ex niyan. 3 years sila. Then sabi ko, ay, eto na naman tayo sa mga exes, ha? Then after a week, nagstay siya sa apartment namin. Then may nangyari uli. Araw-araw may nangyayari. And guess what? Hindi pa rin nag-work. Pagkatapos noon, DJ Rocky and DJ Jello, nangako na ako sa sarili ko na hindi na talaga ako magpapauto. Pero ayun, New Year, 2025. May nakausap uli ako. 1 month LDR. Valentine's Day, dumalaw siya. Check in. Manood lang daw kami ng movie and chill. And yes, may nangyari uli. Pero hindi pa rin nag-work. Sa ngayon, isa sa mga naging kafubo ko noong 2024 to 2025, kinukulit pa rin ako. Tinatanong ako kung galit pa raw ako. Like, hello, what do you expect? And that guy was my boy best friend. Ang pangit lang na natapos ng ganun yung quote-unquote relationship namin. Because I treated him as a true friend. Pero nasayang lang dahil pinatulan namin yung isa't isa. I believe naman, ako yung tipo ng babae na date to marry. Sadyang lapitin lang ako ng mga lalaking hindi pa naka-get over sa ex nila. And grabe, no? DJ Rocky and DJ Jello, it took 10 guys para ma-realize ko na hindi naman lahat ng ipinapakita sa una totoo. So I think I've learned my lesson. I will be stronger, smarter, and braver. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Kiara. At ito, ang aking
Secret File.